So yan mga bay, nabili na natin yung mga kailangan pisa sa ginawa natin na sasakyan na dito lang sa atin tinatawag na tayo ang pinapagawa mga bay. Sa kaibigan natin yan na nag-abroad, so magpadala lang daw siya sa gastusin natin sa mga sasakyan. So may binilin sa tayo siya na pira dito. So may mga resibo tayo. Yan. Ito po yung nagasto lahat. 960. So sa 280 to. So buti na lang pinaano tayo ng 290. Ay 250. Sa NGK din ang in-order natin. So maliit yung dito nyo. So papalitan natin lahat ng tatlo tong in-order natin. So yan. Tsaka may kulang kasi sa drum bolt na tawag dyan kabili rin tayo. Ito yung kulang ng ganitong klase. So lagyan natin para self defense na hindi malaglag ba. Kasi sabi ng kaibigan natin na yung sasakyan niya pwede na daw gamitin natin yung pag maayos lang daw. Maganda. So marami pa tayong gagawin dyan para lang maayos yun mga bay. So yan lang. So ito po yung mechanism yung mga bayo sa lock. So sino yung walang pangbili dyan, so ito na po siya. So DIY lang po ito na pagawa. So ito yung susian. So susian to mga bayo. Ito susian to. Hindi pala nyo makikita. Yan sa susian to itong hinila ko. So susian to. At ito naman yung lock sa loob, yung ilock mo ba ganun. Yung hindi mo mabuksan dito. Kahit anong titira mo dyan, hindi yan mabuksan. So kailangan mo pang iakyat para mano to. So dito ilalak natin to para makikita niyo. Yan, dito sample natin to, ilak natin. Yan, ilak. Yan, nakalak na yan So ito yung lock sa ibaba pataas. So pag ganyan, hilain mo to, hindi talaga yan ma-open. So, pag ipataas mo, pag hihilain mo to mga bay. Ito yung isa ito. Ito yung mukha nyo. Sa loob to na posisyon. Pag ganinin mo, so ma-open yung dito. Ma-open yan. Kasi ito yung sa loob At ito yung sa labas. So ilaki naman natin ulit. Hirap lang talaga kasi walang mag-video. Yan, lock natin. So ito naman yung hihilain natin. Pataas. Ay pababa pala. Kasi itulak to niya pababa Yan So yan. Sa baba kasi sa giliran kasi ito yung pintuan doon na yung may hilain mo lang sa labas ba. So ito po siya. So ang gagawin natin dito, i-repair natin to. I-repair natin to. I-repair natin to. So yan. Ang sira po nito mga bay is ito, tagan. Dahil sa tagal-tagal nitong gamit mga bay, saan yun pakikita ko sa inyo yung ni-repair ko. Ito yung sa itaas, di ba? Pag itulak mo to, yan pag itulak mo yan pababa, yan, pababa, hindi pababa pala.
Ayan. Pag itulak mo to pababa, ayan. So, maglalak siya. So, nakagandahan nito mga bay is ito. Hindi siya gaya nung sa likuran na may plastic. So, ito may plastic to. Itong plastic na to, ito yung, tignan nyo yan sa loob. Itong sa loob, nope. Yan. Makikita niyo yung may puti. Ninipis na yan. Kaya, pag manipis na yan, so yung dito, mag-adjust tayo dito sa itaas. Yung plastic din dito sa itaas. May plastic to. Wala. Iba pala to sa ano mga bay. Sa likuran. Ay sa harap. So walang plastic pala to. Kaya diskartehan natin to kung saan tayo mag-adjust. Saan tayo mag-a-adjust nito. Hirap talaga pag walang. Ito pala. Ayan. Hihilain natin ito. Itong plastic na to. Ayan. Tita ninyo. Itong may ganito. Tanggalin natin to. Sasusian kasi to. Parang inayos lang nila to na parang napuputol na ata to. Napuputol na ata to. Kaya, ayun. Parang ni-repair lang nila. So, babalikan ko kayo mamaya mga baya. Ayan mga bay, update ni Cherry. So, hindi ko na ito nakita kanina. So, pumunta yun si Utol. Yung Utol natin na mekaniko. So, tinulungan tayo na baklasin to. So, tinignan din niya ang makina nito. So, goods pa daw makina ni Cherry mga bay. So, wiring lang talaga yung problema. Yung sa connection sa aircon. Pati yung dashboard, pabilihan ng bago yun. Kasi yun talaga ang dashboard na sira. Digital na kasi siya mga bay. So, parang pag ipa-repair pa yan, siguro yung gastusin natin sim lang sa presyo niyan. So, ito po, binaklasan namin yung mga upuan. Lahat, so hindi ko paninisan. So, nilagyan namin ng ilaw para all goods. Kaya i-detailing natin nun sa loob. Ito, pananggalin pa natin to para malinisan talaga natin ito. Para ayos. At ito, pipinturahan natin to mga bay. Lahat pagkatapos malinis to. Tapos may konting repair doon sa harapan. Konting butas. Kinain ng bulok na ganito. So, all goods na. Lahat all goods. Sinatanggalan. Ito, palinisan din natin to. Para balik alimbok. Para gaganda siya mga daw. Itong ilaw na to, paggaganahan natin to. Yung lahat na ilaw ito, paggaganahan natin to mga bay. At ito, papalitan natin to ng, ito pala yung papalitan ng bago. Depende kung kaya pa to ma-repair. Pero may diskarte tayo dito na maganda to tignan mga bay. So, balak ko pa lang. Siguro ito yung paggaganahin natin na brake light to. Ito. Ito is alisin natin to. Ito lang yung brake light na gaganahin natin. Saka maglagay lang tayo ng additional na tawag doon, signal light sa ito. Tatanggalin natin to. Pamamisilyahin natin to. Saka dito yung pintuan, nalinisan na. Ito na lang pintuan na hindi natin natanggal na malinisan. Yung dashboard, ayan, winasak na natin. Parang malapit na siyang matanggal yung dashboard. So, huli na yung dashboard kasi dito muna tayo. Pag huli na yung dashboard. Tapos yung mga upuan, parang may ipaayos tayo doon ng mga upuan kasi kinain na ng mga manipis na yung ano ba, yung mga foam. So, hindi lang natin alam kung mabalik pa ba to. Siguro mabalik pa natin to. So, wala na si Utol. Kasi ito, tanggalin din natin to. Linisan din natin yan. Yung mga lock sa lock sa mga seatbelt. So, binidyohan natin para hindi tayo mawala kung saan ibabalik natin yung mga lock na yan. Pati ito. So, gagana pa to mga bayo. So, may konting linis lang to. At wala lang tayong spare tire. So, maghanap lang tayo ng mga spare tire. Baka makahanap tayo. Doon, yung compressor doon mga bayo, kompleto pa yan. So, earphone muna yung paggaganahin natin una dito.
para all goods, para malamig na siya ba, kasi ito daw ang klase ng mga sasakyan mga bay, malamig daw mga aircon nito. Buti na lang yung mga linya sa aircon mga bay, hindi pa talaga sira. Ito mga bay, hindi to converted Cherry brand to na sasakyan, tapos Taiwanese yung gumawa nito. Yung manubela same din sa atin mga bay, hindi siya baliktad, pati yung wiper doon same, yung nakaganan, yung wiper gagana, pati yung ilaw signal light gumagana nito mga bay. Ang maganda lang ito is yung makina, maganda talaga. Tapos yung spark plug lang na isa, hindi pa natin natanggal, tatanggalin pa natin yun. Tapos yung mga wiring doon mga bay, isi-separate natin na maganda siya tignan yung mga wiring, yung hindi, yung ganito na klase ba, nakabalot. Pero ito, babakasin pa natin, tapos linisan natin yung mga wiring na yan, padungo doon sa harapan. At itong nakita nyo na open, hanapin natin yung diskarte na hindi natin yan makikita dyan. Siguro gawa natin ang bracket dyan sa ilalim na may tago natin dyan. Pati yung ECU sa ilalim dyan hindi ko pa na nagalaw, pero hindi siya nakalagay sa kanyang bracket talaga. Kaya yun ang diskarte natin dyan gagawin. So itong mga bay, titirahin lang na pagkatapos namin linisan to, titirahin ko to ng red lead. Bibili tayo ng red lead, pinturahan natin ng red lead para maganda sa tignan sa loob mga bay ba. Yung mga taya hindi kakapit, pero ang nakaganda nito may all goods pa, hindi pa talaga siya kinain ng kalawang. Dito na may mga konti lang, konti-konti lang na portion yung kinain nito. So hindi talaga to totally na pinapabayaan mga bay sa may-ari nito. Company kasi yung may-ari nito mga bay. Maganda yung pagkakuha natin ito na unit. So hindi ito company ito tapos yung gumagamit ito parang visor lang or manager, something ganun lang. Pang surbi-surbi lang ito na sasakyan. So yung headlight, bumili na tayo. So i-update ko kayo pagkarating ng mga bay. Yung digital na yan, balak ko pang orderan yan. Ito check ko na to ni Otol kanina. So goods pa yung mga linya dyan. So doon lang talaga papunta sa ECU yung linya na hanapin natin dyan. So may kuryente naman yung pump. Yung sa fuel gauge lang hindi natin makita kasi sira kasi yung dashboard na yan. Hindi lang natin alam kung yung dashboard ba talaga yung sira na yung digital panel ba. So i-update ko kayo mga bay pagkarating sa ating headlight pag-install mga bay. At may bagong battery na rin tayo na in-order. So mumurahin lang yun na battery mga bay. Pangulgos kasi sasauli na yan sa sasakyan ng aking papa. Sa isang sasakyan niya. Kasi hindi na niya magagamit yan yung isang sasakyan kasi wala ng battery. So yan lang. So babalikan ko kayo mga bay pagkarating doon sa order natin. Let's go!